5 lalaki natagpo ang patay sa Bulacan. Person of interest tinututukan ng pulisya. Narito ang report. Patay na nang matagpuan ang 5 lalaki sa bahagi ng barangay Camachile, Doña Remedios, Trinidad sa Bulacan. Ayon sa otoridad, maghahatid sana ang isa sa mga caretaker ng lugar ng pagkain para sa 5 kasamahan. Imbes na maayang kumain, tumambad sa kanya ang bangkay ng 5 lalaki. May concerned citizen na tumawag sa hotline namin kung saan meron nga daw po sila natagpuan ng 5 bangkay. Upon receiving that information, pinuntahan po namin. Kwento ng caretaker sa mga pulis, may narinig silang putok ng baril mula sa lugar kung saan namamalagi ang mga biktima. Meron nga yung isang kapatid na nakatigil doon sa area. Siya yung nag-statement natin. Yun po yung sinabi nila, nakarinig sila ng putok. Sa panayam ng pulisya sa mga kaanak, wala umano silang alam na kaaway ang mga biktima, kaya blanco sa kanila ang motibo sa pagpatay. Kinakala pa po namin ang mga ebidensya. With regards po dyan, ma'am, sa cause of death ng mga victim, waiting pa po kami sa official result ng autopsy po. Pero sa na-recover po namin sa crime scene, meron po na-recover na 3 baso po. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa insidente. Bumuo na ang Bulacan Police ng Joint Investigation Team para tumutok dito. May mga person of interest kami na yun po pinapollow up namin para makompleto namin, mapagtibay namin. Hindi muna pinangalanan ng pulisya ang 5 biktima habang umuusad ang investigasyon. CJ Torida, Balitang Amyanan.